Solo parent na may anak na may kapansanan kabilang sa mga pumasa sa bar exam. Kilalanin sa report. Tulad ng ibang ina, sinisimulan ng solo parent na si Aurea Antoinette Lucas o kilala bilang Rhea ang kanyang umaga sa pag-aasikaso ng gawaing bahay. Pero bukod tangi ang sitwasyon ni Rhea dahil kailangan niyang pagsilbihan ang kanyang 9 na taong gulang na anak na may kapansanan. Masayahin ang anak ni Rhea. Mahirap man pero kakayanin niyang lahat alang-alang sa anak. Mahirap na masaya kasi palangiti eh. Hindi yung iyak ng iyak. Yun yung reward naman ng isang inspiration, rason kung ba't ako na-motivate para makamtan ko tong success na. And of course, yung support system ng family ko. Abalaman sa buhay bilang isang supermom ay hindi niya isinantabi ang pangarap na maging abogada. Nabigo man ng 2 beses, hindi siya nawala ng pag-asa hanggang sa makapasa na nitong huling bar examinations. Alay niyang tagumpay sa yumaong ama na isa ring abogado. Third take ko to eh, at hindi ako nahihiya kasi na-experience ko yung struggles, yung sakripisyo. Be strong, mag-focus lang. Pag pagod ka, take a rest but never give up. Marami mang pinagdaanan na pagsubok si Rhea, nais niyang maging inspirasyon sa iba pang solo parent na huwag susuko sa laban ng buhay. Huwag mapanghinaan ng loob kasi blessing yung mga anak natin sa atin. Kuha tayo ng lakas ng loob sa family natin at sila ang tutulong. Just focus on your child, yourself, to God. Ngayong abogado na siya, marami raw ang mababago pero isa lang ang tiyak, hindi mababago ang kanyang pagmamahal sa anak at sa pamilyang itinuring niyang buhay. Joanne Punsoy, Balita Amyanan.